Mula sa Caloocan City, kakapanayam natin ngayong hapon si Sir Rex ng Ako Bicol Party List dyan sa National Capital Region. Kasama ni Sir Rex ngayon dyan si Mrs. Ireneo Etok, 64 na taong gulang na hirap kong umihi dahil sa sakit na prostate. Nanay Maria, kumusta po si Mister? Andun po nakahiga po kasi hindi rin po niya kayang tumayo, ma'am. Sa tingin niyo po, bakit po nagkaroon ng sakit na ganito si Mister? Sabi po doon sa doktor po, karaniwan na daw po yun kapag tumatanda. Pero kumusta naman, Nay, ang love life niyo ni Mister? Wala na po kasi hindi matanda na. Ay wala na, ibang iniisip mo na ya. Pero yung pagmamahal niyo po sa isa't isa, okay? Live yung sabi ni Sir Alvin. Pero yung pagmamahal niyo po, Nanay, sa isa't isa ay naandun pa rin po. Alam ko po yun, Nanay, kasi patunay po yun dahil kayo po yung gumawa ng paraan para po ay makaabot itong hinaing niyo po sa Ako Bicol Party List. Isa po yan na patunay ng tunay na pagmamahal niyo po kay Mister. Opo. Ano po yung tawagan niyo ni Mister, Nay? Basta pangalan lang po. Pero nung kayo po ay nililigawan pa lang, tapos naging kayo na, ano po yung tawag niyo sa isa't isa? Ayan po, medyo sweet pa noon. Sweet? Mga bata pa. Oo, nung mga bata pa, sweet. Paano pa po yung tawagan nyo? Noon po, minsan love, minsan, babe. Minsan love, minsan babe. Kailan po kayo last na nag-I love you kay Mister? Madalas naman po, kahit ngayon, lalo na ngayong may sakit niya kasi kailangan niya po yan pampalakas ng loob. Yon. So matanong ko lang po, Nanay, dahil may prostate po itong si Mister, meron na po bang mga naisagawang test? Meron po yung pinakuha na po yung PSA niya, yung mataas po kasi talaga kaya kailangan po ang biopsy po. Nay, eto po, kasi kaya lumapit po kayo dahil nangangailangan po kayo ng tulong medikal para po kay Mister. Opo. Katabi mo po ngayon si Sir Rex, matanong po natin kung ano yung nakahandang tulong para naman po sa inyo mula sa Ako Bicol Party List. Talagang pinipilit natin na magkaroon ng People's Day dahil yan ang utos ni Kong Saldi kahit na maulan, huwag natin paghintayin yung mga pasyente natin na nangangailangan ng tulong. So, ngayong araw na i-release natin yung mga GLs natin na mga pending nung mga nakaraang linggo, no? So, ngayon po, tuloy-tuloy tayo ng People's Day. Mabalik po tayo kay Nanay Belia at sa pasyente niya, kanyang asawa na si Tatay Romy. Yung kanya pong GL, nagpunta po si Nanay Belia nung mga nakaraan dito sa Caloocan at nalaman nga po niya na merong AKB, Ako Bicol Party List medical assistance dito every Wednesday, People's Day natin. Nagpunta po siya ng mga nakaraang araw at nagsumiti na siya ng mga dokumento. In-assess na po natin yan last week at ito na po. Kaya po siya napunta rito, natawagan po si Nanay at ibibigay na natin dahil nga nangangailangan si Tatay Romy ng biopsy, medyo malaki rin po yun. Pati ang PET scan niya, kailangan yun dahil naghihinala yata yung doktor niya na kailangan ma-screen siya. Baka mamaya kasi may cancer, wag naman sana. So, para maisakatuparan ang hiling ng doktor at ni Nanay para sa kanyang biopsy at PET scan, ibibigay na po natin, inaprubahan na po ni Kong Saldi at Ako Bicol Party List ang hinihingi niyang guarantee letter or medical assistance. Based sa quotation na isinabmit po ni Nanay Belia ay 58,000 ang kanyang kailangan. Di ang ginawa po natin, alam naman natin na may mga kasunod pang mga laboratorio ito at kung ano-ano pang examination, ibibigyan natin sila sa si Nanay Belia at si Tatay Romy. Sarado 100,000. Uy! So, maraming salamat po. Nanay, 58,000 po yung inyong kailangan pero ginawa na po ng Ako Bicol ng 100,000 pesos na worth ng guarantee letter. Ano po yung masasabi niyo po, Nay? Kung po ilabos na nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List po, kay Kong Saldi ko, kay Kong Jill Bungalon po, kay Sir Alvin Martinez po, at sa Ako Bicol Tabang Oranismo at lahat po. Maraming po salamat. Opo. Naiiyak sa tuwa si Nanay kasi hindi niya inaasahan na 100,000 ang matatanggap ni Nanay. Nanay, sobra po ba yung kasiyahan nyo dahil naiyak po kayo, Nay? Opo. Kasi po, hindi po talaga namin kakayanin po kasi wala po kami ganun talagang pera kaya hindi po natutuloy yung biopsy niya po.
So naniniwala na po kayo, nanay, ng Ako Bicol ay kakatulong na, kakampi pa. Opo. Pasalamat din po ako. Una-una po sa Panginoong Diyos. Pangalawa po sa inyo po, sa Ako Bicol Party List po. Maraming po salamat. Ma'am Emily, bibigay ko na sa kanya to. Papakita ko na. Ayun. So sige, Oh, Sir Rex. 100,000. Pwede mo lang ano yan, ha, nanay, ha? Thank you, ha? Opo, maraming salamat po. Ayan, ora mismo na ibinigay ni Sir Rex ang guarantee letter kay nanay para naman ay makatulong sa medical na pangangailangan ng kanyang asawa. Sa muli, Sir Rex Martinez, maraming salamat sa iyong panahon at oras. Mabuhay po kayo at manatiling ligtas para naman makatulong pa sa ating mga kababayan.